I'm June. Calmatech Tutorials. Tuturo ko sa inyo ang step-by-step procedure ng upper pressure roller removal model Rico MP301. Bago natin palitan yung upper pressure roller, syempre babakasin muna natin yung fixing unit ng makina. So isa rin na kaya natin papalitan yung upper pressure roller kasi may stain na yung kopya. Ayan, kung makikita nyo, may note na rin yung mga kasama kong technician na need to replace hot roller o upper pressure roller. So makikita nyo yung stain, may stain, may mga stain. So sa hot roller yan. Para malaman nyo rin kung sira yung upper pressure roller, titignan nyo, gagamit lang kayo ng flashlight. Buksan nyo lang to. Tapos ibaba nyo lang to. Bababa nyo lang yan. Tapos gamit kayo ng flashlight. Sisilipin nyo lang yan dyan. Makikita nyo kung may guwit na o may tuklap na yung pinakaparang surface na. Start na natin bakasin. Tatanggalin nyo lang yung screw na yan sa harapan, sa may bandang kanan baba. Iaangat nyo lang yung cover na yan, matatanggal na yan. Disconnect nyo lang yung fusing unit connector dyan sa power supply. Tatanggalin lang yung duplex holder. Ito yung duplex connector, tatanggalin nyo rin. Tanggalin nyo lang yung magkabilang screw. Kapag hihiwalay nyo na yung upper saka yung lower fixing unit. Sisikwatin mo lang yung likod ng stripper, tapos bunutin nyo lang yung stripper. Check nyo rin yung thermistor kasi minsan pag may build up ng toner, tatanggalin nyo lang siya. Gagamit lang kayo ng kuko nyo. Tapos yung fusing lamp, tatanggalin nyo rin yan para matanggal nyo yung bearing saka yung gear.
Balikan natin. May guide. May guide. May guide. May guide. Diyan nyo i-slide yung ilalim ng fixing unit. Yan yung ilalim ng fixing unit. Ibabalik nyo lang yung duplex holder saka yung duplex connector. Ayan, na-replace na natin yung upper piston roller. Naibalik ko na rin yung fixing unit. Copy quality na lang yung machine na ready for delivery na. Like and subscribe mga sir sa channel ko, Kalmatech TV. Thank you for watching.